Bato! Yo, Wardzo! Usa kaming gabi mga angkolog, mga ante. Tugutin sa kunin nyo na mga ina sa katahuran nining mga orasaha. Kumustamos naman ang ating mga kabisyo? Yan, yawards oh. Kalain mo, biyernes na pala ngayon. Bilis ng araw po mga kabisyo, no? Gusto natin hindi biyernes. Ang gusto namin ay Lunes. Oh, ano ba meron sa Lunes mga kabisyo? Lunes sweldo. Yan po ang good news po mga kabisyo ha. Kasi sabi nila bad news to eh. Ang angkol bad news dahil malayo-layo pa yung sweldo eh. Ang good news dyan, sa Lunes na yung sweldo, di ba? Oo, tama-tama din yan. Kasi Lunes pa yung sweldo. Oo, pwede pa nating i-stretch ang ating kwarta, no? Huwag ka muna umalis ng bahay. Magkulong ka muna sa kwarto. Ayan, magpadako lang una kasi imuhang kigol. Siyempre, para iwas po sa mga gastusin. Ayan. Once again, good evening po. Hello po sa mga nakatutoy sa atin. Shout out yung mga naiipit ngayon sa traffic. Awards, oh. Okay lang yan. At least nakatutoy ka, no? Oh, ako po ang inyong kasama, Uncle Totoy. Totoy Bato. Ang programa po natin, mga kabisyo. Totoy na Love! Ayan. At yun nga sinasabi natin, good news pa rin ngayon mga kabisyo kasi kailangan pa bang i-memorize yan? Basic po yan, no? Siyempre, Lunes ang sweldo, bukas, or simula ngayon, umpisan nyo na yung ilista na yung mga babayaran ninyo, yung mga inuutangan po ninyo. Or, siguro pupunta ka sa tindahan, uutang ka ng sardinas at saka noodles. Alam mo, kabisyo nung araw, ha? Depende po ito. Kung ikaw po ay nakatira po sa bundok, pag walang pera siguro pag nasa bundok ka, ay mantinil lang taan ni og manok ha, tinulang manok ha. Ganon po yan mga kabisyo, no? Pag nasa bundok. Pero pag nasa syudad ka nung araw, magbulad sa lamantaron kay kuan manggod mihit man good, why sweldo eh. Ganon yun, baliktad. Pero pag maraming pera at andun ka sa bundok, ayun, yawards, ang ulam ay bulad. Pag marami ka ng pera, nasa isang syudad ka naman, fried chicken. Yan na nung araw ha. Pero pag medyo walang-wala talaga mga kabisyo, alam mo yung udong? Alam ba yun, Col? Ayun, udong. Yan. Yun yung parang miswa ba? Hindi naman siguro parang miswa, pero siya, parang din siyang noodles, pero ang kulay niya, kulay ng parang noodles ang kulay. Pero, yan yung ginagamit yan, lami daw yung udong. Tama, oo, masarap yung udong. Ang nilalagay sa udong ay sardinas. Oo, may ibang pangalan ang sardinas. Kalimutan ko tuloy. Yun yung nilalagay po. Ayan, sa udong. Masarap ang udong. Di ba, Col? Sigurado yan, mga kabisyo. Bukas, si Uncle magpapaluto ng udong sa kanyang asawa. Talking about sa mga asawa. Ayan, Col, may asawa ka na ba? Or soltero ka, wala ka pang asawa, ulitawo, dalaga. Ay, di dalaga na. Siguro sa mga may asawa na siguro no ngayon, no. Nung araw naalala ko lang kasi meron na tayong asawa. Sabi ko nung araw, pag dumating yung panahon na ako'y mag-aasawa, dapat ang edad ko ay 40 na. 40 ba?
Portinggo lang. Hindi, tapos yung asawa ko siguro kalahati. Ayun yung gusto ko ng araw, no? Pero hindi natin masasabi talaga ang kapalaran ng mga kabisyo, no? Oo, ang nangyari sa akin, napaaga akong mag-asawa. Oo, 23 anyos. Pero sa 23 anyos ko mga kabisyo, ay marami nang nadali si Uncle Tutoy. Pero dumating din yung time siguro mga kabisyo na hindi na tayo. Ayaw na natin ding gumala ha. Hindi, ayaw na nating mamayi ha. Hindi. Pero sabi ko, ba't ba maaga akong nag-asawa? Oh. So hindi pala. Mas okay pala po mga kabisyo kung yung maagang nag-asawa, Uncle, di ba? Yung mga maagang nag-asawa dyan ng mga ante. Bakit? Malaki, mga matanda na yung mga anak ninyo. Malaki na yung mga anak ninyo. Oo, kasabay nyo ng inuman. Literal. Kasabay nyo ng mamamalengke, di ba? Samantala, nakikita ko kasi magkakaroon po kami ng reunion po mga kabisyo, no, sa darating na August. 30 years namin, no? At may nakikita akong mga kasamahan ko na bago pa lang nag-asawa. Bata pa yung mga anak nila eh. Duluklon sa akong mga anak. Ganon yun mga kabisyo. So, kaya nga naisip ko mga kabisyo, no? Ikaw din ba? Nakaplano din nung araw? Pinagpaplanuhan mo ba yung mag-asawa ka na ganitong edad, ganong edad mo? Tsaka yung mapamangasawa mo ay ganito din? Siguro ganon din, no? Pero wala eh. Alam niyo mga kabisyo, sabi ko nga eh, gusto ko lang sana kung nakapunta lang ako ng Metro Manila, wala pa akong asawa, wala pa akong anak, sigurado yan. Ano sigurado? May sakit na ako. Alam mo na kung bakit. Ay nako. Pero eto ha, puntahan mo po muna ang aking fan page, no? Totoy Bato Official. Ayan. Sa mga nakatutoy dyan, no? Ayan, sa mga nakikinig sa atin sa radyo, sa 90.7 Love Radio. Saan ka man ngayon mga kabisyo? Baka naman, pwede mo naman akong balitaan kung anong nangyayari dyan. O isa kang driver siguro, nakapark sa gilid. O baka naman, isa kang pasahero dyan kay Uncle. Ayan, pwede mo akong ibalitaan dito. Videohan siguro o kaya i-chat mo sa aking fanpage, no? Sa Totoy Bato Official. At pwede natin yang isingit yan maya-maya. Okay? So, ang nakalagay po sa ating fanpage sa Totoy Bato Official, dahil nga ikaw ngayon, medyo parang napansin ko, parang gusto mo ring mag-asawa, di ba? Mga senyales na kailangan mo na talagang mag-asawa. Yeah, words. May mga senyales pa parang ganun na, Toy? Oo, meron yan. Ano sa tingin mo, no? Yung mga senyales na kailangan mo na talagang mag-asawa. Ayan, mag-comment ka doon sa aking fanpage. At yan, babasahin natin yan maya-maya dito sa ating programang Totoy na Love. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Totoy Bato. Ayan, hanggang 12 midnight. Kaya lagi na lang, ha? Kailangan pa bang i-memorize yan? Totoy na. Kasama si Uncle Totoy. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!